Uwian na! Hey! Uwian na! Makakajugjug na sila! Yan na! Welcome to my vlog! Always with a positive energy, no matter the situation. I'm tryna live like in vacation. Sometimes all you ever really need is a little bit of patience. I'm tryna live like in vacation. Always rocking on with my G's. We only good vibrations. I'm tryna live like in vacation. I'm tryna live like a vacation. Boy, I come straight from Brazil, sorriso no rosto e o coração é mil. Isso mesmo que você ouviu. Could come from the ghetto, se try to be chill. Só não confunda o ar de gentil. Se não só pretexto pra com todo respeito te manda direto pra puta que pariu. Com todo respeito, hein? And they wonder, how can I live like this? Ain't nothing personal, I just value my peace. In this life, it's more like a puzzle. And all that I'm doing is journey never be. Tryna live like a vacation. Always keep a positive energy, no matter the situation. Tryna live like a vacation. Sometimes all you ever really need is a little bit of patience. I'm tryna live like a vacation. Always rocking on with my G's. We only good vibrations. I'm tryna live like a vacation. I'm tryna live like a vacation. I'm tryna live like a vacation. I always keep a positive energy. Yeah, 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 yeah.
Uwi na. Ayan po, uuwi na po ang mga kupal. Panoodin nyo na lang ito sa YouTube ko ha. O, kitang kita yung panot o, kintab. Hindi ikaw, ito na sa likod ko. Okay. Init. Ay, sa wakas lumamig. Pogi, oh. Pwede naman kinis. Lagi. Okay. Ayun o. Ito tayo makimarites tayo dito. Mauna kayo? Di ba alis sa akin eh. Ayun yung dalawang kupal oh. Saan mo dito mangidun? Hindi, sila na mag-aano mo yun. Hintayin nyo ano. Pwede mo iting ano yun. Kasi nung nagatid kami ng may dato, pagkadating natin yung bang namin. Dalawang umaong na driver. Ito po yung pitbull namin. Okay. Cut. Yan ako ito niya. Lihat yan. Kigilo lang kami. Konsing ready lang pare. Yun sa'yo? Oo. Ha? Kasi hindi pa rin ako yan. Saglit. Ang lakas oh. Magkano? Dito lang. Ayos yung mga timbang niyo. Ano clear? Ano man yan? Ako naman. Kumak, sige na, guna sila. Ano, tinimbang mo na yun ah. Oo nga. Hindi. Yan, sobra. Hindi madala yan. So, problema yan lang, no? Problema yan, no? Bila. Ay, kinuha ni Pini yan. Batid, ako naman. 25, 23. 23. Puro 23. Jaman. Siyete nga lang oh. Oh, yung pogi. Yaw, kita mo. Ay, oo. Hindi tayo pwede mag-iwan. Magkano? 23.
Zoom natin si Pitbull. Oh. Kumawakan. Dagdagan pa natin, bilitan po dito sa ano. Hindi ba? Oh, 9. Pero naman yan. 15. Ba, may pakindot-kindot pa. Oh, tignan mo na lang sa YouTube ko kasama si Pitbull dito. O yung robot. Yung robot nandyan. Vlog. Welcome to my vlog, the robot. Robot of design. Uwi mo pa eh. Taglamig pa naman na ngayon. Ayoko na ganyan kulay. Okay, stop muna natin.